Bonakid, mega love shout out. JB Guitar, thanks for coming. Mega love shout out. Edward, thanks for coming. Mega love shout out. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Guitar view ko yung ano mo, oh. Yung guitar, yung ano mo. Yun ako siya. Mamahal sa'yo, isipin mo na lang, marami sa'yo. Inataan mo, ang idol ko. Abo, thanks. Thank you. Thanks for coming. Doy Jun, thanks for coming. Mega love shout out. Salamat sa patamsak. Bro Doy Jun, mega love shout out from Abo. Oy, may nag-send. Nagulat si Bonakid. Bonakid, mega love shout out from Abo. Abo, salamat. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Puso ko't isipan. Kuya Abo, hi, love you. From Bonakid. Sana all, love you. Sana all, mahal na lahat ni ano, ni Bonakid. Ikaw na Bonakid. Ang kati ng lalamunan ko guys. Ang tinitibok ng puso ko. Para lang sa'yo. Salamat, Abo.
Ikaw ang dahilan. Malakas ba boses ko? Naririnig ba dyan? O mas malakas? Nawala yung ano ko guys. Yung net ko. Nakakainis. Sakit ng ulo ko. Nag-ikot-ikot guys yung aking net ba? Nadidinig ba ako dyan? Giatay. Guys, sumagot kayo dyan. Bonakid. Naririnig nyo ako? Pero okay na, may net na. Nawala yung net ko. Wait lang, nagpapaganda ako. Nagsusuklay lang ako, Bonakid. Abo, salamat. Giatay, nawala ba yung net ko? Kasi yung aking ano ba, yung aking tugtog, eh tinataob ko yung cellphone ko. Nawala yung net. Giatay. $3 million in the house. Salamat. Makati ang lalamunan ko, guys. Harang. Salamat si Daisy sa paharang mo. Thanks for coming. Wait lang. Kuya Ted. Mega love shout out. Thanks for coming. Ako daw. Anong ako daw? Ayun, Kuya Ted. Bicolana, thanks for coming. Ano yun, Kuya Ted? Anong ako daw? Si Bonakid, ang sabi niya nagtatago daw ako. Ano daw pala? Anong ano daw pala? Yung net ko ba nawala, Kuya Ted? Ilang araw akong hindi nakakapag-LS kasi gabi na ako kung dumating ba ay umakyat ng kwarto. Eh, ngayon medyo maaga-aga. Ano daw? Kuya Ted, wala ka pang bagong upload. Dapat ang sinabi ko ano daw. Abo, mega love shout out from Kuya Ted. Bicolana, mega love shout out. Abo, congrats, road to Muni. Wow. Abo, ano na yung ano mo? Complete na yung WH mo? Ang daming tao kanina ah. Cecilia, mega love shout out from Bicolana.
Nag-aano ba ako ba? Kaya masasabi sa'yo nawala yung net ko talaga, promise. Ayan, nagkukunik ba? Cecilia, thanks for coming. Bicolana, salamat. Wow, congrats Muni Abo. Sisiping. Nanalo din ako 1 kilong bigas. Ay, Kuya Ted. Ayan, harap na nga ako sa cam. Ang lapit ko. Pero ang layo ng cellphone ko ba? Maano yung malaki yung ano ng camera. Congrats, Abo. Cecilia, salamat. Nanalo din ako 1 kilong bigas. Walang isda kasama, Kuya Ted. Tamsak pala ho. Salamat, Cecilia, sa patamsak. Wala, Abo. Walang isda ngayon. Naubusan daw. Ate Leia from Daisy. Hindi ako naka-StreamYard. Wow, sana all. Ano yung sana all, Bicolana? Hello, Sisi Rogin, thanks for coming. Mega love shout out. Ay, mawala yung sound ko. Parang maputla ako. Mega love shout sa lahat from Sisi Rogin. Rogin, shout out from Abo. Tingnan nyo guys, nagpapatay-patay cellphone ko ba? Rogin, mega love shout out from Kuya Ted. Biglang muna ha, di pa ako tapos. Sige lang sis Rogin, salamat sa pabigi mo. Mega love shout out sis Rogin from Cecilia. Mega love shout out Kuya Ted from sis Rogin. Hagdan, wala man akong hagdan Kuya Ted. Hindi ako naka-StreamYard. Naka-direct man ako, 11. Sa next, pagka halimbawa may time pa ako bukas kasi by mga Miyerkules, na yun, start niya ng hating gabi ang akyat nun kasi na ba, Ramadan na ng Webes. I-try ko Kuya Ted bukas pag halimbawang maaga ako, sige mag-StreamYard ako bukas. Escalator. Hindi ako naka StreamYard direct ba? Sige, bukas i-try ko. Magsiakyatan kayo lahat. Escalator. Yatay. Kuya Ted, ang gaganda Kuya Ted na song. Pagka Kuya Ted, yung mga old song. Yung kanta ni Ben Rodrigo, maganda yun. Gawin mong ganito.
Kuya Ted, nadidinig mo ako? Parang may kuto man ako, nangangati ang aking ulo ba? Bilog talaga ang pisngi ko ba? Ko say, ano ba? Kuya Ted, request ko next time yung mga old song by Ben Rodrigo ba? Ganda ng kanta. Nagkandawala naman kayo dyan, oy. Bicolana, salamat. Iniwanan nyo na ako lahat. Sana kayo nagkarating. Si Rogin from Bicolana. Sanay na ako. Salamat sa mga nakabigi. Ano man ang cellphone ko. Sa ano? Ano daw? Sa ibang ba? Nag-iikot sila ba? Wala mang pindutan na yung off cam. Di katulad ng ba na pwede mong i-ano. Oy, Bonakid, nasan ka na? Kaninang hindi ako nagpapakita, sinabi mo nagtatago ako. Ngayon nagpakita ako na wala ka naman na. Aga ko nagab. Si Celea, salamat.
Salamat sa pabigi, si Leia. Oy, Bonakid, saan ka nagpunta? Nawala ka naman na. Wala nang ano. Honey ko, thanks for coming. Mega love shout out Manay Ping. Salamat sa pagpunta. Naririnig ba boses ko dyan, honey ko? Malakas ang ay mahina boses ko. Uy, tapos na yung Kuya Ted. Mag-next tayo. Yan, tay. Baka maano pa tayo nito ba? Nag-commercial man. Wait lang. Mag-type naman kayo, guys. Naka-BG lang kayo. Wala akong mabasa ba? Para kung hikain, nangangat ang lalamunan ko. Magtago ulit ako. Bonakid, nawala ka na. Giatay. Kita sa aking pala. Rico. Mag-ano tayo? Dalhin kita sa akin. Tayo pagkaaway. Tago tayo.
Manayan, sakat na, kanta na. Si Lilian, salamat sa paharang. Mega love shout out si Lilian. Salamat sa pagpunta sa paharang. Be mine. Sino to? Thanks for coming. Mega love shout out. Lilian, mega love shout out from Cecilia. Bicolana nang hingi nga ng hagdan sila Kuya Ted. Hindi ko sila mabigyan. Nakaano kasi ako direct. Hindi ako nakaano. Si Pay, may sinasabi ka ba? Sabi ko sis Lilian, salamat. Mahina ba boses ko? Lilian? Hindi ako naririnig. Girl, shout out si Cecilia from Lilian. Mahina boses ko. Di ko kasi narinig ang ingay ng harang mo. Salamat sa paharang, Sisi Koy. Hindi ako nag-ano ngayon, nag-stream yard. Wait lang. Nag-ikot-ikot man ang cellphone ko ba? Nakakainis. Malakas ba ang ano dyan? Yung aking background? Bakit doon mo yung nag-ano? Guys, palablab guys sa nakapen. Mother, mega love shout out. Thanks for coming. May moderator ka na po. Sisi Bicolana, mega love shout out from Sisi Lilian. Ano pala to? Si Be Mine. Pinin kita alagad yun. Ano ba yung binaba mong link? Lilian, waiting dan, dikit. Be mine, hello, from Bicolana. Sisi Lilian from Bicolana.
Ano man talagang cellphone ko ba? Sis Rogie, salamat sa pabiji. Hello sis, OTW sa yung bahay. Salamat, be mine. Chibogs vlog. Galing na ako sa bahay mo, be mine. Binaba mong ano. Andito ko sa bahay. Nakalive ka din pa. Nakalive din pala to. Baba kayo guys ng ano guys, baba kayo ng ipipin. Dandaw Bicolana. Guys, patusok naman guys sa nakapin guys, upcoming. Chibugs, Dan, from Bicolana. Ang init na ng cellphone ko.
Na tayo magpatugtog. Masakit sa ano. Dandikit. Chibogs. Nasa harang. Ulit ako. Salamat si Lilian sa paharang. In-stop ko na yung ano ko, background ko ba, music. Mainit na yung cellphone ko. Sabi ko, inano ko pala siya, pinin ko siya, tapos nakaano din pala yun. Naka-live, hindi ba tayo madadali ni Lolo nito? Sis Lilian? Hindi ba? Dantam sa Krojen. From Be Mine. Salamat. Mega love shout out, host. Thanks for coming kay Wings Vlog. Salamat. Mega love shout out everyone. Salamat Lodi Lilian from Be Mine. Nasa ano ka? Nag-work ka ano? Wings? Kay Wings ano ka? May OT ka ngayon? Overtime? Malakas ba boses ko dyan? Okay lang ba yung aking ano? Boses? James, thanks for coming. Mega love shout out. Thanks sa patamsak mo dyan, ano, James. Kay Wings, mega love shout out from Sisi Lilian. Oo, nasa planta ako. Di atay. Yayaman na tayo niyan. Bicolana, pakaway-kaway na lang si ano, pakaway-kaway na lang si Wings ba? Laging overtime. Rogin from kay Wings. Kaya pala ang ingay kay Wings, nasa planta ka pa. Oo nga kasi kung ano yan, kung wala sa ano, kung walang trabaho, ano siya, nakarating ka agad. Sabi ko, parang wala mag-ako si ano, kalbo. Yung pala nasa trabaho. Lilian, wag kang ano dyan. Kaya pala sabi ko, wala man magulo sa ano ko, sa live ko, yung pala nananahimik sa kanyang paghahanap buhay. Ang sahod niya, laging may OT. Abay. Overwork. Ha, Wings? Ang daming sasahurin. Sana all. Hanggang anong oras ang trabaho mo niyan? Kay Wings? Kay Wings Vlog, Dan Tamsak from Be Mine. Nagtamsak na ako, host. Salamat naman, hindi nakalimutan yung tamsak niya. Buti naman at hindi pinaabot ng bukas. Kala ko paabutin mo pa ng bukas yung tamsak mo ba? Salamat sa patamsak. O, diba? Ang bilis ng oras, so mag-isang oras na ako. Sabi ko, hanggang anong oras ang work mo? Andiyan ka pa ba? Wala na. Ako din, nakatamsak na. Ay, kay Wings, si Sis Lilian din daw, nakatamsak na. Oy, si Lilian, lagi na tayong busy nito ba? Ako laging busy ba? Ay, giatay.
Alam mo ba ang mga LS ngayon pag pinupuntahan kong mga lahat iniikutan tapos hindi ka na makapirmi ba? Sa daming ano, kami din 'di pa nakauwi. Bakit nasaan kayo ngayon sis? Ako lagi akong ano ba, hating gabi kong umakyat kagabi 11:00 na. Nung isang gabi 10:00 kaya hindi na ako nakakapag-LS. Kaya nga ginawa ko nung nakaraang araw, nag-silent lang ako. Dito sa bahay ng mama, ang hirap niyan yung ano, yung ganyan, yung lakad-lakad ba, 'di ba? Kakapagod 'yun. Magdala ng mga gamit, 'di atay. Ang hirap tapos sa Huwebes ano na, Ramadan na. Ang gawin ko na lang nito sis, ano, pagka yung hindi na makapag-LS kahit sa araw, 'di ba? Tapos mag-ano na lang yung anong tawag diyan? Yung naka-ano lang, naka-silent lang. Bahala na, 'di ba? Kasi wala eh. Puro tayo busy. Tingnan mo, oh, yung aking cellphone ba, nag-ano na, naghanghang na. Kakainis pa. Kay Wings, LS mo kagabi, walang tao. Anong oras ba siya nag-LS kagabi? Maaga man ako nakatulog yata kagabi. Ay, nasa ano ako, nasa baba ako, busy pa ako. Oh, nakatulog na ako. Anong oras ba nag-LS yan? Anong oras siya nag-LS si Lilian? Hindi man ako nakapunta. Tulog na siguro ako. Baka tulog na ako, sis. Di atay. Baka inano ni Wings na ano, mga tulog na tayo para hindi makapunta sa kanya. Mute ako dito pa kusina ni Lola. Sige, sige lang sis Lilian. Salamat. Salamat po sa mga patusok. Love you all guys from Bicolana. Si Lilian from Bicolana. Mag-ano lang ako, mag 1 hour lang ako. 1 hour na yata ako ba? Ano na lang guys, 15 minutes. Mag-end na si host. Mga busy pa tao. Work ka lang dyan sis Lilian. Salamat sa patambay. Hindi kasi ko nag-ano eh. Hindi ako ano tawag niyan? Nag-StreamYard.
15 minutes na lang guys, mag-end na ako.
Bago ako mag-end guys, paano naman sa nakapin guys. Salamat. Dito ako sa bahay mo, si Leia. Tamsak na ako si Leia sa binaba mong link. Dan na si Leia, naharang ulit ako. Salamat si Lilian sa pangarang mo ulit yan. Thank you, Sisi Ping. Salamat, Sisi Lilian, Sisi Leia. Oo, naharang din ako, sabi ni Sisi Leia. Salamat sa mga paharang niya dyan. Natusok ko na rin yung sa'yo, Sisi Bicolana. From Sisi Lilian. Salamat sa inyo lahat, guys. Hindi ko na kayo maisa-isa. Salamat sa pagpunta. Love you all, guys. Bye-bye.